Yo, what's up mga patay gutom? Brong aguno ka mo. Anyway, so yaon kita ko niyan sa seg. For the very first time, nakalog ako digdi. Yes, sa kinahaloy-haloy kong pagstay sa view. So anyway, I'm here with sino ba kayo, kung sino man kayo. Hi, we are Sweet Minerals. Ang ganda ng intro. Yeah. Ganyan lang yun. Very lively sila, kumain sila. Isa pa nga, children. 1, 2, 3, go! Okay, dahil na lang ta. My God, for the... Ngunyan lang sila nag-meet up. Yeah. Ngunyan lang sila nagkamirit-bidan. So anyway, yaon kita digdi, paano nangipuan sinda kitabang na maubos ang stock nila. Tapos knowing me na patay gutom ako, yes, personally. Kanaling ko sa food. I was like, okay, sige, for, the support and all. Okay, mabakal kita saro. Tapos kunya nalaili ko na siya. Oh my God. Saro lang dapat ang i-purchase ko. Yeah, kanaling ko na siya. Pwedeng duwa na lang. Wala pa man kinaka-reserve. Wala pa man. E di duwa na lang bakalon ko. Ayo. Dahil pa kaya akong dinner Hashtag patay. and breakfast and lunch until now. So, yun na ni. Pamparasa ni. Wala kayong food sa arong. Yeah. Dahil promise, kung makaduman ka mo, wala talagang baga sa arong. Alright. So anyway, mameran sa aro. 75. Yung... Pero pag kinain ko yan, hindi naman ako masi 75. Hindi! Hindi. Papasa ka! Mauuno ka. Sa ilay mo, magiging crush na ako. Pag kinain niyo to, Sana flashback all. kayo ng crush niyo. Sana Shoutout all. shoutout kay G. Ay! Wait! Anyway, 75 pa din. Pag sa gwapo, mamira yan. 75 pa din. Sarado! Alright. So anyway, yeah, I'm gonna buy two and sana maubusin do yan. Available din po siya sa 20 pesos. It's Yung smaller maliit. cups. These are bigger cups. And Pero we have selling ko dapat to different 75 na flavors. lang bakalo na din. Feeling Para ko din, para super crush back pasado ka ng na crush and crush back pa. Yeah. Alright. Tapos sa 20, saro lang duman ang option. Oo, isa Ayun. lang. Baka advisable sa Tapos 20. pa, 50% lang yung lock mo. Ay, oh my God. Ikas pa lang talaga ito. Kumbaga, dapat digdikin na lang. Oo. Alright, so anyway, ano mga flavors ang yanda dyan? We have peach, choco banana, Fruit fruit frenzy. frenzy. We'll also be having coffee next week and buko pandan. So you guys should stay tuned. Alright guys, feeling ko lang, advice ko lang. Kung halimbawa nga gusto nindong makachat si Karas Nindo up to 3 a.m. and laban rin naman si Karas, yung coffee, very advisable yung coffee. Very Highly recommended. advisable. Oh yes. Pag di ka mo nagbakal, dahil ako magiling sa YouTube ko, araw kito kito. Brong mo. Anyway, thank you so much, Dua. Thank you po. Pagpakuha na po ka sa Saro. Thank you po. Alright, Dua. Gutom na ako. Hashtag patay Matulog gutom. ka din. Gusto ko lang magkaon. Alright, bye! Sana all may bagas. Alright, what's up mga patay gutom? So, kakawali ko lang. Nagturo kaya akong bali sa UST. Anyway, yeah, time to try! Grabe ang pagkasarado. Garabo magpakaon. Alright, cool. May sipon pa ako, tapos malipot ang kakaunan ko. Kaya lang yan. Kumbaga, para maging crush ako ni crush ko. Yeah, this is all for you. Panalo! Pato ba? So mga nag-ibo kayo ni, ma-order pa ako sa Lunes. Yan lang. Sarap. Sulit. Mucho rin do. Bumakalban ka mo. Sa kaya lang ini. Panalo talaga. Like, bako siya super sweet. Tama lang. Tapos, so banana, mag-gain sa texture and
Oh my God, ano yun eh? Batag. Joke lang. Ano yun eh? Ah, leche flan. Cool. Alright, anyway, tapusin ko na yun eh. Para dahil ako mamanggit, bumakal ka mo, para serve ka mo, dakol pang stocks, yeah. Contact na lang nindo, ilalagay ko sa description, and sa Facebook or contact nindo ako, or basta itatag ko sa seller. Oh my God, panalo. So, ano, so nag-ibook kayo ni, after kan, ano nindo, kan sa subject nindo sa entrep, econ, whatsoever, patuloy nindo din eh, panalo. Aight, show me the money, what?